Good morning everyone! Wala kaming magawa, so feeling namin bagot na sa bahay. It's been 2 months guys, since nag-start yung lockdown, and ayun, sobrang marami naming naipong taba. Kunyari. So ayun, so walang magawa kung hindi kailangan namin bawasan yon. Mapawis muna tayo, walking. Ano na yan, dyan lang kayo. Drop it. Ayan guys, yung mga previous video ko, napakita ko na ata tong view na to, pero it's been like last year pa, I think. So ayan, isang muling pasili para sa view. Nandito ako sa Marina Mall Seaside, Marina Waves. Ayan, ang ganda ng view, diba? Medyo mahirap magsalita guys, so I think ang init. Ayan. Namiss ko din yung tong lugar na to. Matagal din akong hindi nakagawi or nakapunta dito, nakapaglakad-lakad. So, eto ulit yung timing. Since tambay lang tayo sa bahay, so kailangan na nating mapawisan. And then, ayun, at the same time, makakuha tayo ng view and maipasilip natin what's happening outside, kasi yung lugar na dating matao at crowded, which is napakatahimik na tayo ulit ngayon. Para siyang ayun, may mangilan-ngilan na nag-exercise, nag-jogging, nag-walking, pero sila yung mga taong kagaya ko, sobrang bagot na sa bahay. Ayan. O diba, masyado siyang tahimik. Dati yan maraming tao. Tapos eto na siya ngayon. Hi! Uy! Kumusta?
pinapawisan na. Nakaisang oras na din kaming nag-walking. At the same time, nagja-jogging din. So, ayan, I think, eto pawisan na. Ginagata na yung mga ilalim. So, ayun guys, I think it's enough na. So, tomorrow again, if okay po yung pakiramdam. Maraming salamat sa panonood sa aming morning routine. So, ayun, again and again, batang ganyang lakotsera. Always lang dito. Kagaya ng sinasabi ko, pero I am signing out.